the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, bangon sa bagong sigla, kababayan. Kasama ang social media, powered broadcaster ng bagong mamamayan, tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service, Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 2 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa ating unang balita, sospek sa pagbibenta ng nakaw na laptop at cellphone, arestado ng Legazpi PNP. Pakinggan natin ang ulat mula kay Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Timbog ng mga tauhan ng Legazpi City Police Station ang isang lalaki matapos maaktuhang nagbebenta ng nakaw na laptop at cellphone dakong alas 7:30 ng gabi nitong ika-18 ng Disyembre sa Barangay 28, Victory Village, Legazpi City. Kinilala ang naarestong suspect na si alias Joe, 27 taong gulang, binata, walang trabaho at residente ng nasabing barangay. Ayon sa Legazpi City Police Station, lumalabas sa kanilang isinagawang investigasyon na madaling araw nitong ika-17 ng Disyembre. Habang mahimbing na natutulog ang biktima sa kanyang apartment, ay tinangay ng hindi pa nakikilalang suspect ang mga naturang kagamitan. Agad itong ipinagbigay alam sa otoridad na nagresulta sa pagkakatunton at pagkakaaresto ng sospetsyado na ngayon ay nasa kustudiya na ng Legazpi City Police Station at nahaharap sa kasong paglabag sa Presidential Decree No. 1612 o ang Anti-Fencing Law. Patuloy naman ang mahigpit na paalala ng pulisya sa publiko na iwasan ang pagbili ng mga kahina-hinalang gamit at agad ipagbigay alam sa kanilang pinakamalapit na tanggapan ng anumang kahina-hinalang gawain upang hindi maging sangkot sa anumang uri ng krimen. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Para sa ating sunod na balita, patuloy ang maigting ng pagbabantay ng mga tauhan ng Coast Guard District Bicol o ang kanilang upland biyaheng Ayos Pasko 2025 sa iba't ibang pantalan sa reyon upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong Kapaskuhan. Sa uling datos ng ahensya mula alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw ngayong araw December 21 o sa loob lamang ng 6 na oras, naitala ang mahigit 5,000 na pasahero na dumaan sa mga pantalan sa rehiyon. Ilan sa mga ginagawa ng Coast Guard District Bicol sa mga pantalan, ang pinaigting na port monitoring, maigpit na vessel at passenger inspection, at pre-departure safety checks. Patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng Coast Guard District Bicol sa iba't ibang ahensya para mas masiguro ang ligtas at maayos na pag-uwi ng mga pasahero. Paalala naman nila sa publiko na sumunod sa mga patakaran sa pantalan. DOH Bicol CHD, hinihikayat ang publiko na maging responsable sa pag-inom ng alak ngayong holiday season. Pakinggan natin ang ulat mula kay Emmanuel Bungkudin. Radyo Pilipinas Report. Ibinahagi ni Dr. Monray Isaiah Mansilla, Head ng Health Promotion Unit ng DOH Bicol Center for Health Development, ang kahalagahan ng pagiging maingat sa Holiday Heart Syndrome, isang kondisyon sa puso na maaaring lumitaw dahil sa labis na pag-inom ng alak o binge drinking, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan. Ayon sa kanya, ang kondisyon ay maaaring magdulot ng irregular na tibok ng puso, palpitations, pananakit ng dibdib, pagkahilo at panghihina kahit sa mga individual na walang umiiral na sakit sa puso. Pinaliwanag ni Dr. Mansilla na ang binge drinking ay tumutukoy sa pag-inom ng 5 o higit pang standard drinks sa loob ng 2 oras. Pinapayuhan ng publiko na iwasan ang labis na pagkain, sobrang kape at iba pa aktibidad na maaari magdulot ng stress sa puso. Kasabay nito, hinihikayat ang lahat na panatili ng regular na pisikal na aktibidad, tamang nutrisyon at kalinisan sa kamay upang mapanatili ang kalusugan ngayong holiday season. Dagdag pa ng DOH Bicol, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa upang maging epektibo ang mga programang pangkalusugan at maprotekta ng buhay ng publiko. Para sa Bagong Pilipinas, Emmanuel Bungkudin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay.
daily operational accomplishment ng kapulisan kontra kriminalidad, inilatag ng PNP Bicol. Pakinggan natin muli si Jennifer Pulinar. Radyo Pilipinas Report. Inilatag ng Police Regional Office 5 sa pamumuno ni Acting Regional Director Police Brigadier General Ercito Miranda ang isang araw na tagumpay ng kanilang mga ikinasang operasyon kontra kriminalidad sa buong rehiyong Bicol. Nasamsam ng otoridad ang 18 gramo ng iligal na droga na nagkakahalaga ng 122,400 pesos mula sa dalawang ikinasang magkahiwalay na operasyon kung saan dalawang individual ang naaresto. Batay sa PNP Bicol, 4 na individual na kabilang sa listahan ng wanted persons ang naaresto ng mga kapulisan. 2 sa kategorya ng other wanted persons, 1 sa municipal level at 1 sa kategorya ng regional level. Sa illegal gambling, 2 individual ang naaresto, samantala dagdag na 9 na surrendered firearms naman ang napasa kamay ng pulisya mula sa 6 na matagumpay na operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng 2 individual. Naaresto rin ang 2 individual na sangkot sa illegal na pangingisda kung saan total na 40,300 pesos ang nakumpiska ng pulisya. Samantala, 883 ang naitalang bilang ng mga lumabag sa mga ordinansang lokal kung saan umabot ang multa sa 137,900 pesos. Ang isang araw na operational accomplishment na ito ng Police Regional Office 5 sa pamumuno ni Police Brigadier General Ercito Miranda ay indikasyon ng mahigpit na pagbabantay ng hanay ng kapulisan sa seguridad at kaayusan ng buong rehiyong Bicol, lalo na ngayong nalalapit ang holiday season. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. At para sa ating huling balita, 2 improvised boga na kumpiska mula sa mga kabataan sa Legazpi City. Pakinggan natin ang ulat mula kay Gary Carl Carillo. Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na nakumpiska ng mga tauhan ng Legazpi City Police Station ang 2 improvised boga mula sa grupo ng mga kabataan sa Kalayaan Park sa lungsod na ito. Ayon sa ulat ng Legazpi PNP, rumisponde ang kanilang hanay matapos makatanggap ng sumbong mula sa isang concerned citizen. Nagpadala umano ang nasabing sibilyan ng mga larawan na nagpapakita ng aktwal na pagpapaputok ng mga kabataan gamit ang nasabing pampaingay. Sa isinagawang operasyon, na-recover ng mga otoridad ang 2 improvised cannon o boga. Bukod dito, nakuha rin sa posisyon ng mga kabataan ang isang lighter at isang bote ng denatured alcohol na ginagamit bilang pampaliyab. Bunsod ng insidente, muling nagpaalala at nanawagan ng Legazpi City PNP sa publiko na iwasan ang paggamit ng mga ipinagbabawal na paputok at delikadong pampaingay. Binigyang diin ng kapulisan na ang mahigpit nilang pagpapatupad ng naturang batas upang masigurong ligtas at payapa ang pagdiriwang ng Kapaskuhan at pagsalubong sa bagong taon sa lungsod ng Legazpi. Para sa Bagong Pilipinas, Gary Carl Carillo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming official social media accounts at Radyo Pilipinas Albay. Buong puwersang magbabalita, ito po si Alvaro Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa himnong istasyon.
Radyo Pilipinas Albay, abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kabos, may nagpaabot ng tama. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahan Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patuto matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik.